Pila mo kadlaw ito te, duha? Pista dito rin? Nampit ko dire ba? O may nigawas mo to. Naglakaw ko silang kuhan. Ate. O gabi ni kuhan. Huwag ko kabot sad. Dagan sa magsuki dire no. Nibilin ra na. Ah, dito laki usa diri te. Nakapaputol mo diri ato. Sila ha. One man pa. Kamutis. Ha? Kamutis. Sa kamutis to? Oh, nila sila ha. Ito yung mga bunga. Ha? Ito yung mga bunga. Kamot lo limot so bisa ka to ito mon. Maom ka to. Bunga. Ito yung mga bunga na inanin na. Ay, pinanian silang baka. Kumurag maogoro na te. Wala, pero kamutis nito.
Okay na?